Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Apit. Taong 1984, Palsong, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manlalako ng mga gulay itong si Apit. Sa edad niyang 21 anyos, ni hindi niya pa naranasang tumungtong man lang ng sekundarya. Magmula kasi noong nakapagtapos na siya sa ika-6 na baitang, sa pilitan na siyang pinahinto ng kanyang mga magulang dahil sa kahirapan. Hindi naman yun kaso para kay Apit at ni minsan, hindi siya nagtanim ng sama ng loob sa mga ito, gawa ng nauunawaan niya rin ang kanilang kalagayan. Kung pipilitin niya pa kasi ang mga magulang niya na mag-aral siya sa sekundarya, paniguradong mahihirapan ang mga itong hanapin ang perang ipangtutustos nito sa kanya. Maliban kasi sa wala silang gaanong hanap buhay, hindi rin maipagkakaila ni Apit na halos pinapasana ng kanilang ama ang lahat ng problema at pangangailangan nila. Kaya kahit labag man sa kanyang kalooban na maglako ng gulay, wala siyang pagpipilian kundi gawin ito. Dagdag pasanin din para sa kanila ang dalawa niyang kapatid dahil sa tinataglay nitong espesyal na kapansanan magmula noong ito'y isinilang ng kanilang ilaw ng tahanan. Kahit ganoon ang kalagayan ng kanilang pamilya, hindi pa rin nawawalan ng pag-asa itong si Apit. Para sa kanya, hanggat may buhay pa siya at humihinga, hindi niya susukuan ang kanyang pamilya. Dahil sa pag-aasam niyang makahinga sila ng maluwag, kung ano-ano ng diskarte sa buhay ang kanyang ginawa. Magdamagan din ang kanyang nagiging trabaho noon sa mga panahong merong umaarkila ng mga kargador sa kanilang baryo. Kahit iilan lamang silang nakukuhang tauhan ng nangongopra sa lugar nila, pilit nilang tinatapos ang kanilang trabaho, abutin man sila ng umaga sa pagpapasa ng mga ito. Kapag umaga naman, doon na siya naglalako at kinahapunan, doon pa lamang siya magpapahinga hanggang sa pagsapit ng sumunod na araw. Ganon at ganon ang palaging ginagawa ni Apit na siya namang nagbibigay ng karagdagang kita para sa kanyang pamilya. Sa halos ilang taon niya na yung ginagawa, hindi naman nagkulang ng paalala sa kanya ang kanyang ama. May mga pagkakataon kasi noong hindi pa siya nakakapagpahinga, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho alang-alang sa ngalan ng pera. Bagaman may nararamdaman na siya noong kakaiba sa kanyang katawan, hindi niya yun gaanong pinapansin hanggang sa dumating ang puntong bigla na lamang tumamlay ang kanyang mga kamay. Kahit anong pilit niya noong magbuhat, hindi niya yun magawa-gawa. Dahil sa ganoon niyang kalagayan, minabuti niyang magpahinga muna ng ilang araw. Nang mapansin naman ng kanyang ama ang kanyang kalagayan, agad naman yung lumapit sa kanya para magtanong ukol sa kanyang iniindang karamdaman. Ayon sa ama niyang yon, inaasahan na niya ang ganoong pangyayari kay Apit, lalo pat pabaya yun sa kanyang sarili. Bagaman hindi naman niya yun masisi dahil sa sakripisyo nitong ginagawa sa kanilang pamilya, nasisiguro naman niyang hindi siya nagkulang ng paalala. Dagdag pa ng kanyang ama na kinakailangan niyang magpahinga ng ilang araw upang masigurong manunumbalik ang lakas na nawala sa kanya. Nang marinig naman ni Apit ang sinabi nito, bakas sa kanyang pagmumuka ang problemang naidulot ng kanyang karamdaman. Nang mapansin naman niyo ng kanyang ama, tinapik lang naman ito ang balikat niya habang nagwiwika yun sa kanya ng, "Ayos lang yan, anak. Ganyan talaga. Hindi habang buhay malakas tayo. Kaya nga di ba dati ang sabi ko sa iyo, alagaan mo ang sarili mo. Hindi yan matutumbasan ng anumang kayamanan dito sa mundo." Matapos nitong makapagwika,
Inilahad naman ito sa kanya na wala siyang dapat na ipag-alala. Ayon pa sa kanyang ama, sapat na ang ipon nila kaya na may makakaraos sila ng ilang buwan kung yon ay kanilang nanaisin. Mariin din siya nitong pinagbawalan munang magtrabaho hanggat hindi niya pa nararamdaman ang pagbalik ng lakas ng kanyang katawan. Nang marinig naman ito ni Apit, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa isip-isip niya, mas mainam na ang ganon kesa naman pilitin niya ang kanyang sarili kahit hindi niya kaya. Sa paglipas ng mga araw, tanging paglalako ng mga gulay ang naging hanap buhay ng kanilang padre de pamilya. Minsan, naglilibot din yon ng mga buko na siya namang naibibenta nito sa kanilang baryo. Dahil sa wala naman noong ginagawa si Apit, naging katuwang siya ng kanyang ina sa pag-aasikaso ng mga kapatid niya. Magmula noong nanatili siya sa kanilang pamamahay, doon din niya napagtanto ang hirap ng kanilang ina sa pag-aalaga lamang sa mga kapatid niya. Minsan, hindi na yon nakakakain ng maayos dahil imbis na isusubo na lamang niya, ibibigay pa niya yun sa dalawa. Sa loob ng halos 2 linggong kasama niya ang kanilang nanay, doon niya nalaman ang lahat ng dinadala nitong problema. Sa puntong yon, hindi naman maiwasan ni Apit na maging emosyonal dahil sa sobrang pagkaabala niya sa pagdidiskarte ng pera, nakalimutan na niya ang rason kung bakit niya yon ginagawa. Matapos ang ilang linggo niyang pananatili sa bahay nila, doon niya naunawaan ang lahat-lahat. Nang medyo nanunumbalik na ang lakas ng kanyang kamay, nagdesisyon na siyang bumalik sa kanyang trabaho. Bagaman nahihirapan siyang iwan ng kanyang ina, wala siyang magagawa kundi ang maghanap ng pera kasama ang kanyang ama. Isang gabi, habang naghahanda siya para pumunta sa amuhan nilang nagkokopra, bigla naman siyang natigilan matapos niyang mapansin ang kanyang ina na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Paghawak nito sa kanyang balikat, maamo lang naman yung ngumiti habang nagwiwika yon sa kanya ng, "Apit, pwede bang huwag ka na munang magtrabaho? Meron sana tayong pupuntahan eh. Pangako, magiging kapaki-pakinabang ang oras mo kapag sumang-ayon ka sa gusto ko." "Sige na anak, paunlakan mo na ang nanay mo." Nang marinig naman ni Apit ang sinabi nito, pilit niya pa yung tinanong pero nanatili yung tahimik ukol sa nais nitong mangyari. Dahil sa hindi naman niya kayang pahindian ang kanyang ina, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod sa nais nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, matyaga naman niya yung hinintay sa labas ng kanilang bahay. Kasama niya noon ang kanyang ama kung saan hindi rin kayang ilahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na kanilang gagawin. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman sila noong napatahimik dahil sa nasipat na nila ang nanay niya na papalabas na. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong sinenyasan na sumunod. Nang akmang papalabas na sila sa kanilang tahanan, kabilin-bilin na naman ang nanay niya sa asawa nito na manatili sa labas ng kanilang bahay para magbantay. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang ginagawa niyang pagtatanong ukol sa lugar na nais nilang puntahan. Napapansin na kasi noon ni Apit, medyo papalayo na sila sa kanilang baryo. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, yung tinatahak nilang daan noon ay walang iba kundi ang daan patungong gubat. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, doon na nga bumungad sa kanila ang isang patag na lugar kung saan sa pinakagitna nitong bahagi merong punong may namumuting katawan. Wala na rin yung mga dahon
na parabang patay na ito. Sa paglapit nila sa punong yon, kitang-kita niya ang kanyang ina na panay muna ang pagmamasid bago umupo sa harapan ng punong kinaroroonan nila. Paghawak nito sa isang ugat, laking gulat na lamang niya nang bigla niya yung makitang dumukot ng kutsilyo sa bewang nito habang dahan-dahan yung naghuhukay sa lupa. Hindi naglaon, nang umabot na sa 5 dipa ang hinukay nito, meron yung nakuhang supot sa lugar na yon na naglalaman ng kulay puting tela, kalakip ang isang kahoy na parang hugis krus. Matapos naman itong makuha ng kanyang ina, dali-dali naman silang bumalik sa bahay nila. Pagkatipo nila ng kanyang ama sa silid nito, doon na inumpisahang buklati ng kanyang ina ang bagay na nakuha nila. Ayon dito, 2 dekada na ang nakakaraan matapos niyang ilibing ang bagay na yon. Kaya niya yun ginawa dahil naniwala siyang bigay ng krus ang sumpa sa mga anak niyang sumunod kay Apit. Dagdag pa nito na, kaya niya yun napagpasyahang hukayin sa kadahilan ng malakas ang kanyang kutob, hindi lang pangkaraniwang sakit ang lumapat sa kanyang panganay. Kung hindi siya nagkakamali, pinarusahan si Apit ng kung sinong mangkukulam na parabang tinuturuan lang siya nito ng leksyon. Mariinding inilahad ng kanyang ina sa kanya. Hindi lang doon magtatapos ang pangungulam ng nilalang na yon, kung kaya't kinakailangan niyang maghanda. Ang nag-iisang paraan para mabigyan siya ng proteksyon ay hukayin ang nag-iisa nitong gamit na minsang nagbigay doon ng hindi masukat na kakayahan. Pagkalahad naman ng nanay niya ng mga bagay na yon sa kanya, doon na bumungad sa kanyang mga mata ang isang kwintas na merong palawit na krus na gawa sa kahoy. Kung titingnan, para lang yung pangkaraniwang kwintas, pero ayon sa kanyang ina, isa yung krus na ginawa sa sinukuan. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yon, dahan-dahan naman yung isinuot sa kanya. Pagkalapat nito sa kanyang leeg, narinig na lamang niyang nagwika ang kanyang ama sa kanya ng, "Ingatan mo yan, Apit. Yan lang ang magiging pamana ng nanay mo sa'yo. Wala ka nang kinakailangang gawin sa gamit na yan, kundi ang maniwala. Tandaan mo, kapag meron kang nararamdamang kakaiba sa katawan mo, humawa ka lang sa krus, sabay sambitin mo ang, Diyos ko, ikaw na ang bahala sa akin. 3 beses yon. Maniwala ka, matapos mo yang gawin, babalik sa normal ang iyong pakiramdam." Nang marinig naman ni Apit ang sinabi nito, tumangulang naman siya, pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Maya-maya pa, nagpaalam na ang nanay niya sa kanila na matutulog na ito. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi naman gaanong napansin ni Apit ang krus dahil sa kanyang pagkaabala. Habang nagpapasan siya noon ng mga kopra, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng kakaiba sa kadahilan ng noong panahong hindi niya pa tinatangan ang krus na yon. 10 pasan pa lang ng kopra, pagod na siya. Pero noong tangan niya na ito, kahit 30 sako pa, pakiramdam niya kulang pa. Ang mas ipinagtataka niya pa noon sa lahat ay noong mapansin niya ang isa niyang katrabaho na parabang pakiramdam niya galit na galit sa kanya. Bagaman nakangiti yon kapag sila'y nag-uusap, malakas ang kutob ni Apit na meron yung itinatagong galit sa kanya. Matapos ang halos 1 linggo nilang pagkakarga ng kopra, dumating na nga ang araw ng kanilang pahinga. Pagtawag noon ng amo nila, dali-dali naman siya roong pumunta para kumuha ng kanilang parte sa halos ilang araw nilang trabaho. Habang naghahati-hati sila ng sweldo, meron siyang napansing kakaiba sa kanyang katrabaho.
Bukod kasi sa meron yung inilagay na kakaibang bagay sa bulsa niya, napapansin niya ring may pinapahid yung kakaibang bagay sa damit niya. Dahil dito, agad naman siya roong umalma, subalit pilit naman itong pinabulaanan ang naging reklamo niya. Sinubukan niya pang ipakita sa kanyang mga katrabaho ang hinulog nito sa kanyang bulsa, ngunit nakapagtatakang hindi niya yun mahawak-hawakan. Bagaman nakikita niya ang bagay na yon, pakiramdam niya, tumatagos lang yun sa kanyang daliri. Upang makaiwas na lamang sa anumang gulo, pinili na lamang ni Apit na magpaubaya rito. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, ramdam naman niya ang animoy kakaibang presensyang nakakapit sa katawan niya. Pagdukot niya sa kanyang bulsa, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niya doong makuha ang bagay na inihulog doon ng kanyang katrabaho. Pagsilay niya rito, kitang-kita niya ang isang tumigas na insekto na buhay pa. May tali din yung kulay itim at pulang tela na parabang ginagamit ang nilalang na yon sa kung anong ritual na merong kaugnayan sa masamang karunungan. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman niya yung pinisak sa pamamagitan ng paghampas nito sa bato. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay upang ipagsabi sa kanyang ina ang tungkol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya, walang bakas ng pag-aalala sa pagmumuka. Hayaan mo ang demonyong yun, anak. Kung anong ginawa niya sa'yo, babalik yan sa kanya. Yan ang kakayahan ng sinukuan na hindi basta-bastang matitinag ni Numan. Kampanteng wika ng kanyang ina. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang maniwala. 3 araw lang noon ang lumipas, wala namang nangyaring kakaiba sa kanya. Kinahapunan noong mismong araw na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang ama ng kanyang katrabaho, mabilis na naglalakad papasok sa bahay nila. Sa pagdating nito sa entradang pinto ng kanilang tahanan, doon bumungad sa kanya ang halos hindi maipinta nitong pagmumuka. Ikaw ba ang nagpapahirap ngayon sa anak ko? Anong ginawa niya sa'yo para ganunin mo? Sabihin mo! Galit na tanong ng lalaki sa kanya. Nang marinig naman ito ni Apit, mahinaho naman yung sumagot doon ang, wala ho akong ginagawa. Tanungin niyo ho ang anak niyo. Baka siyang merong ginawa sa akin. Baka nakakalimot kayo. Kinulam ako ng anak niyo noong nakaraan. Pero gayon pa man, hindi ako gumante. Nang marinig naman yon ng lalaki, dahan-dahan naman itong kumalma na para bang lubos nitong nauunawaan ang mga bagay na sinabi niya. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na yon nag-umpisang humingi ng tawad sa kanya para sa ikaliligtas ng buhay ng anak nito. Nangako naman doong makikipagtulungan itong si Apit, kaya pinanghawakan yun ng husto ng lalaki. Maya-maya pa, nang makaalis na yon sa bahay nila, agad naman siyang tumungo sa kanilang silid upang ilahad sa kanyang ina ang tungkol sa mga nangyari. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, umiling-iling lang naman yun sa kanya, indikasyon na wala na yung magagawa. Ayon dito, ang balik ng sinukuan ay merong una at huling epekto. Kapag nag-umpisa na yung tumalab sa kalaban ng may tangan dito, wala nang ibang paraan maliban sa kamatayang kahahantungan nito. Dagdag pa ng nanay niya na kahit naisin man nilang yon ay tulungan, huli na ang lahat. Ang tanging magagawa nila, ipagpanalangin ang paglalakbay ng kaluluwa nito patungo sa kabilang buhay.
Nang marinig naman yon ni Apit, hindi naman niya maiwasang mag-alala, gawa ng naniniwala siya mas higit na malalim ang karunungang tinatangan ng pamilya nito kumpara sa katrabaho niyang nang diskita sa kanya. Dagdag pa niya na hindi malabong magkaroon sila ng girian ng pamilya nito sa oras na meron doong mangyaring masama. Labis din niyang iniiwasan ng bagay na yon, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na sa kanilang pamilya tanging siya lamang ang merong proteksyon. 5 araw pa ang lumipas magmula noong nangyari ang kaganapang yon. Nabalitaan na lamang nila patay na ang katrabaho niya. Dahil dito, sinubukan pa nila noong bumisita sa burol nito, pero pagdating nila sa lugar, wala naman silang nadatnang pinaglalamayan. Ang tanging nakita nila sa tahanan ng katrabaho niyang yon ay ang mga magulang nito na nanlilisik ang mga paningin habang nakatitig sa kanila. Para makaiwas sa anumang gulo, nagdesisyon na ang kanyang ama na umuwi na sila. Habang binabagtas nila noon ang daan, malakas na ang kutob ni Apit na maghihiganti yon sa kanilang pamilya. Kinagabihan, matapos nilang makapaghapunan, nagpaalam siya sa kanyang ama na magbabantay siya sa labas ng bahay nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung kumuha ng sundang habang sumasagot sa kanya ng, "Sige Apit, magbabantay tayo. Tama ang naisip mo. Hindi natin alam, baka pinagbabalakan na tayo ng mga demonyong yon." Pagkarinig naman niya ng sinabi ng kanyang ama, wala naman siyang nagawa kundi sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Sa paglalim pa ng gabi, habang nakaupo sila sa gilid ng pinto ng bahay nila, wala naman silang ibang nakikita maliban sa mga alagang hayop nilang gumagala. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanilang paningin sa alaga nilang aso matapos nila yung makitang tumayo sabay alulong ng napakalakas. Halos 3 beses din yung ginawa ng alaga nila hanggang sa bigla na lamang yung tumakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Dahil dito, dali-dali naman silang napatayo at kasabay nito ang pagsilay nila sa 3 nilalang na mabilis na nananakbo papalapit sa kanilang tahanan. Paglundag nito sa bakuran ng bahay nila, doon nila nasilayan ang mala sa demonyo nitong wangis. Paglalarawan ni Apit sa mga nilalang na yon, napakahaba ng mga buhok nito sa kanilang katawan. At meron yung mga binti na may hahalin tulad mo sa binti ng kambing. May mahaba rin yung braso at sa wangis ng pagmumukha nito, may hahalin tulad mo ito sa isang paniki. Ayon pa kay Apit na, bagaman mga butot balat ang mga nilalang na yon, nasisiguro niyang nagtatangan ito ng hindi maipaliwanag na lakas. Dahil sa kanyang mga nakita, dahan-dahan naman silang napaatras na parabang hindi na nila mawari kung ano ang kanilang gagawin. Inutusan na rin niya noong pumasok sa loob ng bahay nila ang kanyang ama upang masiguro ang kaligtasan nito. Nang dumating na sa puntong nasukol na siya ng 3, doon niya nasipat ang nasa gitna ng mga nilalang na yon na humahagik-gik. Sa isang iglap, biglang nag-anyong tao ang nilalang na yon kung saan doon niya nasilayan ang matandang nakiusap sa kanya ilang araw na ang nakakaraan. "Pinatay mo ang anak ko. Ngayon, ikaw naman ang aming paparusahan." Wika ng nilalang na yon. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-angil naman ito ng napakalakas na siya namang labis na ikinasindak ni Apit. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring yon, nanatili pa rin matatag ang kanyang wisyo na parabang may nagpoprotekta rito. Maya-maya pa, bigla naman siyang nakaramdam ng labis na katahimikan sa kanyang katawan
na sinunda ng isang napakagandang boses na bumubulong sa kanyang isipan. Pag-utos nitong hawakan niya ang krus, agad naman niya yung ginawa na siyang naging sanhi upang mawala ang kanyang sariling ulirat. Pagbalik ng kanyang wisyo, nadatna niya ang kanyang sariling hawak-hawak na ang 3 katawan ng nilalang na wala ng buhay. Bawat isa sa mga ito, nagkaroon ng butas sa kanilang mga dibdib na parabang sanhiyo ng isang malakas na pagsuntok na tumama sa mga katawan nito. Dala ng labis na pagkagulat noon ni Apit, dali-dali naman niyang binitawan ang mga nilalang na yon, sabay takbo patungo sa kanilang tahanan. Nang marating na niya ang entradang pinto ng kanilang bahay, doon niya nasipat ang kanyang amang nakaturo sa pinag-iwanan niya ng bangkay. Sa muli niyang pagsilay sa lugar na yon, doon niya nasipat ang isang kakaibang nilalang na halos maihahalin tulad mo sa itim na sisiw na mayroong 4 na mahahabang paang gawa sa kawayan. Mabilis nitong nilulon ang mga bangkay niyang iniwan sa lugar na yon, sabay takbo papalayo. Sa pagkawala nito, nanatili naman yung palaisipan para kay Apit. Magmula din noong nangyari ang insidente, nagsunod-sunod na ang kanyang karanasan ukol sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Gayunpaman, sa lahat ng kanyang istorya, ang pinakatumatak sa kanya ay yung may sumubok sa kanyang isang nilalang na kalahating aswang at mangkukulam na siya namang nakaramdam ng kapangyarihan ng pagbalik ng sumpa ng mutya ng sinukuan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo ba itong sinukuan? Isa to sa mga uri ng gamit na talagang kinakatakutan ng lahat ng nasa kaliwa. Pero dito sa kwento ni Apit, ngayon ko lang narinig na meron pala tong yung parang depensa na babalik. Yung pag inatake ko niya, laser, tapos tinira mo sa salamin, di ba babanda yun, babalik sa'yo. Ngayon ko lang nalaman. Kasi sa tinagal-tagal ko nagkukwento, tsaka sa tinagal-tagal ko lang nakakarinig ng tungkol sa sinukuan, ito talaga yung primary ng mga manggagamot tsaka albularyo na ginagamit nila bilang pamparusa. Alam ko karamihan sa inyo na nakikinig sa akin nakapanood na ng mga sinasaniban. Diba, nakakita kayo dyan ng parang itim na kahoy? Yan yung sinukuan. Iniipit nila yan sa mga daliri ng pasyente nila. Tapos walang humpay na sakit yung mararamdaman o nakasanib dun. May mga nagsasabi na para siyang, alam niyo yung uling nagbabaga? Parang ganun. Pwede naman yung parang lava. Iba-iba Pwedeng paso ng kidlat. Depende sa ibubulong mong dasal. Pero yung mismong sinukuan na yun, yung palang makakapagparusa na yun sa kahit na anong klase ng nilalang. Tapos iihipa mo pa ng kung anong orasyon. Kumbaga ile-level up mo yung lakas. Sobrang parusa na yun. Pero yung babalik ng sumpa na ibinigay mo sa nagtatanga ng mutya ng sinukuan, ngayon ko lang narinig to. Sobrang galing nito. May ganito pa palang gamit to. Tapos ang sabi ng tatay niya, yun lang yung babanggitin mo mga salita, tas magiging kampante ka na. Totoo rin yan. Na kapag hawak-hawak mo yung mutya ng sinukuan, isipin mo lang lahat ng dasal na alam mo, humiling ka sa Panginoon. Legit. Talagang kahit anong kaba, kahit anong takot na nararamdaman mo, kusa yung mawawala. Parang hinihilamusan yung puso mo. Ganun yung pakiramdam. Kaya yung kwento na to, sobrang ganda nito. Isa na naman tong patunay na merong malakas na gamit. Ito nga yung mutya ng sinukuan na umiikot sa buong mundo. Marami yan. Marami ring dasal para dyan. Gawin nyo na lang yung research ninyo. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.